Sun in my eyes, navy blue skies. You are the reason I can survive. We'll turn off. Shark, nais kong magpasalamat sa mga ngiti at saya na hatid mo sa buhay ko. Sa mga pagsubok na nalampasan natin dahil pinili natin ang isa't isa. Sa bagong yugto ng ating paglalakbay, hawak ko ang iyong kamay at hindi ako bibitaw. Pinapangako ko na mamahalin at aalagaan ka. Magkasama nating bubuin at aabutin ang mga pangarap natin. Sa mga darating pa na pagsubok at problema, lagi mong tatandaan, andito lang ako para sa'yo at hindi kita iiwan. Promise yun. Pagkaraan ng 18 taon, 18 years na pagiging magkasintahan, dito sila humantong ngayon sa harap ng ating Panginoong Diyos. What's easy is right, my mother's advice. You are the reason I never think twice. Just remember this, do not forget to pray and ask for God's blessings. Always, always put God in the center of your married life. Una sa lahat, Jeremy at Catherine, ang pag-iibigan ninyo ay naayon sa pag-ibig ng Diyos. At ito'y magandang paalala sa inyong dalawa. Ang sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Sa makatuwid, sa inyong pagmamahalan, makikita ang banal na presensya ng Diyos sa pagsasamahan ninyo bilang mag-asawa. Sapagkat ang pinaka-pattern ng inyong pagmamahalan ay Diyos, hindi tao, hindi sinanay at tatay lamang, hindi ang kaibigan. Ang pag-iibigan ninyo ay gaya ng pag-ibig ni Kristo. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil ikaw ang binigay niya sa akin 18 years ago. At sa dami nating pinagdaanan, masasaya at masasakit. May mga panahon na kinailangan nating magpahinga at maghiwalay. Pero sabi nga sa kanta, iginuhit na ng tadhana na tayong dalawa ay maging isa. Ang pag-ibig ko sa'yo higit pa sa pilak at kinto. Ay, gusto na. Di ko maipaliwanag ang nadarama. Naglalaro sa aking isip, galakat ka ba? Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataon na makilala ng maaga ang nakatadhana sa kanila. At maswerte ako na isa ako sa mga kaunting tao na yon. Hindi ko alam kung nasabi ko na to sa'yo, pero pinagdasal kita sa Diyos na sana yung unang tao na magiging boyfriend ko, siya na hanggang sa dulo. Tinanong mo ako kung handa ba kitang samahan pa sa marami pang bundok na aakyatin. Kaya ito na ang sagot ko. So ako na? Short, ito na yung araw na iniintay at pinaghahandaan natin. Belated happy birthday to my soon-to-be wife. Wala nang atrasan to, ah. Sana magustuhan mo, magustuhan at magamit mong special na araw na to. I love you. See you later. Let the adventure begin. Sa mong bigay sa akin, ito yung gusto ko. Ihag mo na. Ang ganda na. Unti-unti nang ang nabuhay. Pusong pagod. Siyempre, sa bawat kasiyahan, may kaunting kirot po sa puso. Dahil today is the day, is the date, it's the time na ang aking anak na aking pinakamamahal na iniingatan ay mawawalay na po. Magkakaroon na po ng sariling pamilya, magkakaroon ng sariling buhay, at panibagong ika nga ay subok sa kanyang buhay ngayon. Tapos na ang buhay niya bilang anak,
susubok na siya sa buhay pamilya. Tama na tayo maghawak kamay. At bukas, pagsikat ng umaga, matutupad lahat ng ipinagdasal. Ikaw at ako'y akda na may kapal. Chi, alam ko yung past 2 weeks na naging mas mahirap saka complicated sa atin. Pero kamagala, hindi kita injunin. See you later. Pagyari, pagdako sa'yo. Sa hirap at ginawa, ikaw ang mundo. Ang pag-ibig ko sa'yo, higit pa sa pilak at kinto. Diyos ang dasal ko, nakatayo tayo ngayon sa harap niya, para ang ikaw at ako ay maging isa. Higit pa sa pilak ka.